Amen. Amen. Purihin po ang ating Panginoon sa araw na ito. At welcome po muli sa ating uh, prayer and fasting for the nation sa ating daily devotion po. So, uh, patuloy po tayong magpasalamat, magpuri sa Panginoon. At patuloy po tayong um, aralin at pagbulayan ang kanyang mga salita at nawapo ang bawat isa ay nasa maayos na kalagayan. I hope and pray na God will going to bless you. Amen. Basahin po natin ang ating pagbasa. Ito po ay ating mababasa sa Aklat po ng Colossus o Colossians chapter 4 verse 3. Kolosas, Kabanata 4, versikulo, versikulo 3. Idalangin ninyo sa Diyos na bigyan kami ng pagkakataon na maipangaral ang kanyang salita at maipahayag ang hiwaga ni Kristo, ang sanhi ng pagkabilanggo ko ngayon. Amen. Amen. So, bago po ang lahat, tayo po ay manalangin. Lord, uh, we thank you and we bless you, Jesus. Father God, marami pong salamat sa oras na pinagkulob niyo sa amin, Panginoon. Kami po ay patuloy na nagpapakumbaba sa inyong harapan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. At patuloy po nag, uh, nagpapasalamat sa kalakasan, Panginoon sa kabutihan mo, Panginoon. Salamat po at nandirito kami dahil sa inyong biyaya, Panginoon. Lord, maraming pong salamat. Patuloy po namin itinataas ang gawain ito sa inyo, Panginoon. Patuloy po namin ibinabalik ang lahat sa iyo, Panginoon. Patawad po sa aming mga pagkukulang. Linisin niyo kami sa aming mga kasalanan, Panginoon. Lord, maraming, maraming salamat po, O Diyos. Itinataas at ibinabalik po namin ang lahat sa inyo. All glory, all praises, and thanksgiving in Jesus' name. Amen. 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 Ang ating pong ay uh, sa Aklat ng Kolosas, chapter 4, verse 3, na ating nga pong binasa. Ito po ay sulat mula kay Apostle Paul, kay Pablo po. So, kung babasahin po natin yung verse 2, sabi niya dito, ito po yung tagubilin ni Pablo sa mga taga Colossians, sabi niya. Maging matiyaga kayo sa pananalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. Amen. Sabi niya pinapaalala uh, pinapaalala niya sa mga taga Colossians na uh, magcagang magtiyagang manalangin, laging maging handa at laging nagpapasalamat sa Diyos. Amen. Kasi hindi li, nung panahong iyon ay siya ay nasa kulungan. Amen. Isipin po natin 'yon. Siya ay nasa kulungan pero ang kanya pong mga sulat ay more on encouragement. Amen. More on uh, pagpapalakas ng ng churches ng mga kapatiran. Amen. Sabi niya, maging matsaga kayo sa pananalangin. Amen parang hindi kompleto yung araw natin kapag hindi tayo nakakapanalangin. Amen. Hindi hindi buo yung araw, hindi nang hindi tayo ano, kumokonek kumokonekta sa Panginoon. Amen. Parang kulang yung ating uh, araw. Parang may kulang. Amen. Kaya laging eh uh, ini-encourage tayo. Amen. Na lagi tayong manalangin, na lagi tayong uh, kumonek sa Panginoon. Amen. Lagi tayong sa ating pananalangin, kasama nito yung pagpapasalamat, yung pasasalamat natin sa Diyos. Amen. Ano man yung natatanggap natin, ano man yung nangyayari sa buhay natin, atin ipinagpapasalamat yon, Amen. Yung panalangin may pasasalamat. Amen. Dahil yan po ang sabi sa atin, yan yung will ng Lord, yung palagi tayong nagpapasalamat sa Panginoon. Amen. Sabi nga dito, din, idalangin ninyo sa Diyos na bigyan kami ng pagkakataon na maipangaral ang kanyang salita at maipahayag ang hiwaga ni Kristo which is yung naging sanhi sabi niya, ang sanhi ng aming pagkabilanggo ngayon Amen So sabi niya dito ang gusto niyang uh, ano eh, naging honest si Paul na he needs Uh, ano prayer kailangan niya na panalangin na hindi niya lang, hindi niya kaya na ano eh uh kailangan niya din ng panalangin amen tulad din natin na iba humi tayo na humihingi tayo ng panalangin pinsa sa ating mga pastor sa ating mga leader na ipanalangin tayo like Paul ganun din siya kasi nung time na to nasa kulungan siya pero ang prayer niya hindi siya makalaya. Ang prayer niya ay ano, mabigyan sila ng pagkakataong maipangaral pa ang gospel. Amen. Ang salita ni Lord, maipahayag yung hiwaga ni Jesus Christ. Amen. Which is yun niya kung bakit sila nadudoon sa kulungan. Amen. Ang nais at ang puso ni Pablo ay ano, mag ano, ma-expand yung kingdom ng Lord. Amen. Yung maipangaral nila yung gospel. Hindi hindi niya na nais na no'y eh. mapalaya siya. Amen. Ang pangunahing ano niya tagubilin niya is ano ma may share nila yung gospel that time. Amen. Sabi niya din sa verse 4, eh, panalangin din ninyong maipahayag ko ito nang buong ilinaw gaya ng nararapat. Amen. So, ano, talagang naging ano, napaka-honest ni Paul. Kasi ano eh, even yung ano eh pagpapaliwanag or yung pagpapahayag niya daw sa Gospel or sa magandang balita ay ano, humihiling siya na ipanala na ipagpray niyo na maging malinaw yung aking uh, pagpapahayag ng salita ng Diyos. Amen. So, napaka-ano, napaka anis napaka lang nung heart ni Paul na he need uh, a prayer. Amen. So, sabi dito, ano pa ba yung kahulugan na sinasabi ng uh, sulat ni Paul dito sa Colossians? Amen. Ayan. Amen. Sabi dito, though only under house arrest in this particular imprisonment, Paul had no ability to live or travel freely. Kasi nga naka kulong sila, eh. hindi wala silang ano, ability na Makaalis or makapag-travel. So, the reason for his captivity was his work for the gospel. Amen. Malinaw yun na sinabi niya na bakit sila nakulong ay dahil nga po uh, pinipreach nila yung gospel that time kasi sa panahon ng noon, panahon ni Napol ay uh, at sa lugar nila ay ano eh, mahigpit talagang pinagbabawal na ah uh, wag i ano, wag i-preach o wag i-share ang about sa gospel, about kay Jesus. So, Paul had been arrested in Jerusalem by those who opposed him and would remain incarcerated until appealing to Caesar in order to avoid an assassination attempt. At the time of his writing, he was awaiting trial in Rome. So, yun. Inihintay niya yung trial nun. Kaya, ano, yung mga sulat niya talagang ano, more on encouragement, mga tagubilin, mga paalala, yung sulat niya sa mga churches. Amen. At binibigyan nga niya ng diin na ipanalangin sila na ma-preach pa nila, magkaroon ng mga open doors para ma-preach pa nila yung salita ni Lord, yung magandang balita at that time. Amen. Hindi na hindi na niya hiling kung ano eh, makalaya man sila o hindi. Amen. Ang pinaka bini binibigyang diin ni Pablo ay yung ano eh, ma ma-share yung kaharian ng Diyos, yung gospel. Amen. Kaya napakalaga talaga ng prayers sa ating mga ano eh, mga leaders po sa ating mga uh, kapatiran. Amen. They need prayers. Amen. Kasi uh yan din ang dahilan kung bakit uh, tayo tinawag Lord. Amen tayo ay isang uh, tayo ay isang katawan amen na binubuo ng iba't ibang parte amen at ang panginoong Hesus ang, ang ang ulo ng katawang ito which is ang simbahan amen ang church and ang bawat isa ay kailangan nagtutulungan, yan din po ang sabi ng panginoon amen hindi pwedeng sabihin ng kamay na hindi niya kailangan ng paa hindi pwedeng sabihin ng mata na hindi niya kailangan yung bibig. Amen. Lahat sila ay sama-sama sama-sama nagtutulungan para magampanan yung kalooban ng Diyos. Amen. Yung plano ng Diyos. Amen. So like Paul um uh, ini-encourage siya na maging matyaga tayo sa pananalangin. Amen. Na maging uh uh na palagi tayong uh, magpasalamat sa Panginoon sa mga binibigay niyang pagpapala, sa mga blessings. Amen. Isa sa dinidinan niya din 'yon na maging grateful tayo, na maging uh, magkaroon tayo ng thankful heart palagi. Amen. Na na palagi tayong bumalik sa Panginoon para magpasalamat. Tulad nung sampung kitong yung pinagaling, iisa lang yung nagbalik. Amen. Yung ang nagbalik pa yung Samaritan. Amen. Hinaanap ni Lord, nasa na yung siya? Amen. Tinanong niya. At isa lang yung nagbalik at nagpurit, nagpasalamat sa Panginoon. Maging tulad din tayo ng Samaritan, itong good Samaritan na ito, na bumalik para mag-thank you, magpasalamat, magpuri sa Panginoon. Amen. So, um, I open and pray na na patuloy na i-install sa mga puso natin, na mag po sa mga puso, kaisipan natin na palagi tayo magtsagang mag-pray, manalangin, huwag tayo magsasawang, magpasalamat sa Diyos. Dahil alam natin ang Panginoon, alam natin na tunay nga po siyang ating ay maaasahang Diyos. Amen. Tapat siyang Diyos, mabuting Diyos, napakabuting Diyos, napakabait na Panginoon. So, Palagi natin ipagkatiwala ang lahat sa Kanya. Ibigay natin sa Kanya yung ating alalahanin. Amen. Ibigay natin yung ating uh, uh, kabigatan, ang ating dalahin. Amen. So, ngayon po inayahan ko po ang bawat isa na tayo po ay manalangin muli. Lord God, marami pong salamat, Panginoon. Salamat po sa inyong salita. Salamat po, Diyos, na kayo ay tunay ka pong mabuti, Panginoon. Lord Father po namin tinataas, Panginoon, ang inyong salita, Panginoon, na aming pinag-aralan, Panginoon. Lord, let this uh, word be our encouragement, Panginoon. Be our reminder, Panginoon, na palagi kami magtsagang manalangin, Panginoon. Palagi kami magpasalamat, Panginoon. At ipanalangin din po namin ang aming mga kapatid, Panginoon, sa pananampalataya ang aming mga leaders, Panginoon ang aming mga pastor, ang aming mga uh, nag-aalaga sa aming Panginoon Lord. Maraming pong salamat sa buhay nila. Lord, i-bless mo sila, Panginoon. Ingatan niyo po sila, Panginoon. Patuloy niyo po silang uh, uh, bigyan ng kapayapaan, Panginoon. Bigyan ng lakas, Panginoon habang kanilang ipinapangaral, habang kanilang matsagang i uh, uh, pinapalawak, Panginoon, ang iyong kaharian. Lord, maraming salamat. Bigyan niyo sila ng karunungan, kalakasan, Panginoon, upang i-continue ang mga nasimulan, Panginoon namin. O Diyos, maraming salamat, Panginoon. Kayo po ang patuloy na maitaas sa aming mga ginagawa. Kailang po ang mapapurihan, mapasalamatan. Dinadakila ka namin, Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan. Lord, itinataas namin ang lahat sa inyo. We entrust everything, Lord God we entrust everything into your hands, Panginoon. We fully uh, trust you, Lord God. Dahil sabi mo sa iyong salita, mapalad ang nagtitiwala sa iyo, Panginoon. Mapalad, Panginoon, ang lubusang may pagtitiwala sa iyo at naniniwala sa kaya mong gawin, Panginoon. Lord, marami pong salamat, Panginoon. We bring back everything. All glory, all praises, Lord God. Lahat ng Pasasalamat po, Panginoon. ay e ibinabalik namin sa inyo sa matamis na pangalan, Jesus. Amen and Amen.